Hello guys, welcome back to my channel. This is Maan TV. Today's video, nag-check-in kami sa hotel after the birthday of Ika. Malit lang kasing flat that rented. Kaya mas okay sa hotel, may entertain niya yung mga visitors niya, the male visitors of my son-in-law. Kaya guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and press the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking video. And pag may time, comment din. Malaki ang Holiday Inn Hotel. Halos 8 building ang nakapaikot sa kanilang central or main landmark. Umikot ako dito sa bandang likod, ginagawa pa ang kanilang main ballroom. Napakalaki. Hindi pa siya open. Kaya tinitingnan ako ng guard na naka-golf cart. Akala niya kasi pupunta ako doon. So, nag-stop siya. Nakita niya, nag-picture ako. Okay, punta na po tayo sa hotel. May lapit ako na rin sa baba. Parang ilang katao ba ang ano yung sabihin niyo master kanina? Ilang katao ang pang niluto niya pagkain? Good for okay, person pala eh. Nakalimutan ko talaga kasi. Ha? Kumbaga, ang ano lang yun na doon, ang pintalan na yung parang count na doon. Tatipag lang. Ouch! Grabe to, kung sa movie na to parang nga, pero parang Or the day after tomorrow. hindi yung day after tomorrow. Yun yung 22. Morning! Say good morning! Good morning! Ay, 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 ay. Pagod na pagod kagabi. Good morning! Say good morning! Ay, siya! Kahit may laman ng bibig, good morning! Good morning,
Swimming ka mamaya. Swimming ang bata. Swimming yan na. Bata na ang ita namin eh. Kasi muna. Hindi yung may... Ala, ang gara ng bata. Don Pakundo. Si Don Pakundo. Si Don Pakundo. Hello, hi. Say hi. Good po yan eh. Hi. Hi. Hi, si Don Pakundo. Hi. Ay. Three-bedroom siya, kaya makitid ang hallway. Maguro. Knockout. Pagod na pagod ang mga tao. Kaya knockout. Yan, kagigising lang namin. May nasa labas. Swimming kami mamaya. Balik na po tayo sa flat. Mag-unboxing tayo ng gift ni Ethan. Hello, Tantan! Where's your gift? Where are your gifts, Tantan? Oy, thank you po sa lahat ng nagbigay ng gift kay Ethan. Mag-unboxing na po kami. Push mo nga sa ilalim yung ano-ano. Okay, Tantan! What's that? Wow! Meron na siyang kulungan. Kulungan ba tawag dyan? Wow! Ang piano ang computer. Yan, meron ka ng piano. Battery. Tano, may piano na si Tantan. Wow! Next, what's that? May shoes! Thank you! Oh, no, don't put it in your mouth. Wow! With New York t-shirt. Wow! Lagay ko naman sa description yung mga pangalan na nagbigay. Hindi na. Salamat na lang po sa lahat. Ay, sabi na wag ilagay sa bibig. Huwag na nga ilapit dyan ang shoes, please. Nako. Tantan! Oh, Ethan! No, Tantan, no! Here, oh. Wow! Nako. Clothes. Wow! Wow! Plenty of clothes! Wow! Nawala ng internet. Never mind. Nako. Whoa, what is it? Nak. Pagkilig siya. Pagkilig siya sa lips. Nako. Oh, what is it? Nia-assemble pa. Mukhang hindi pa yan para ngayon.
Ka-occupy lang yan ng space. Hindi pa yan pwede kay Ethan. Nak! It will teach you how to walk. Ayan, nabagsak ang bata. Kalika dito, oh. Wow. Nak, oh. Nako, halika, mami. Finish na. Ano ba yung locker? Ano yung nasa kamay mo? Yay! Brum, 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 brum! Dun, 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 dun. Nakakahawak ka. Brum, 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 brum! Yay! Bani na mo na, be. Brum, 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 brum! Be! Bakit? Bitawan mo na kasi ang hawak mo, be. Brum, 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 brum! Ayaw di ba bitawan yung hawak niya? Brum, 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 brum! F na F pa. Ayaw niya Number 1 na. bitawan. Brum, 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 brum! Pa isa. Brum, brum, brum! Ching! Ano ba yan? Tanggalin mo nga yan. May kinakagat na siya dyan, ha? Gatakam, ano? Ikaw kasi magpadya. 1, 2, 3, 4, 5. Once I caught a fish alive. 6, 7, 8, 9, 10. Then I let it go again. Why did I let it go? Oh, because it bit my fingers so. Which finger did he bite? This little finger on my right. Ouch. Thank you guys for watching. Until to my next video.